So, after ng limit of a function and limit theorems, so, makapag-proceed na tayo sa ating uh, derivatives or yung differential calculus. The expression for the slope of the tangent line is actually the derivative of a function at that point. So, ibig sabihin guys, kunyari, gusto natin makuha yung uh, derivative ng function na to, plus 2x and then plus 1. So, para makuha yung derivative niya, so, para ka lang din kumukuha ng slope sa tangent line. So, ibig sabihin, i-apply natin yung formula ng empty wherein ba ang kanyang uh, formula is ganito so the limit of the function x sub 1 plus delta x minus the function of uh, x sub 1 all over delta x wherein delta x is approaching sa zero for the definition of derivative of a function the derivative of a function f is that function denoted by f prime so paano siya naging prime so kasi meron siyang apostrophe So, ibig sabihin lang nito, siya ay first derivative. Pero pag naging dalaw na yung uh, prime, so double or double prime, so siya ay uh, second derivative na. Such that its value at number x in the domain of f is given by, yan, yeah, itong formula nito. So, di ba, ang mt, or yung slope ng tangent line at a curve is equal lang din dito. The expression f prime of x can be also written as dy over dx. Or we can uh, read as uh, the derivative of y with respect to x. Wherein yung dy, ito yung uh, it represents the small change in y or delta y is approaching to 0. And delta x naman, it represents the small change in x. Or yung delta x natin is approaching to 0. For example, meron tayong function and then ito yung kanyang graph. And then ang goal natin is makuha yung kanyang slope. Kapag first degree lang ang ating equation, so madali nga lang kumuha ng slope. Di ba ang slope natin is equal sa rise over run? Where niya ba yung rise? Paano ba siya nakakompute? So, diba ito yung ating rise? And then, ito yung ating run. So, kung titignan natin, no, mabibilang mo naman kung ilan talaga yung rise at ilan talaga yung run. Pero diba ang alam natin, meron tayong formula para sa slope. Wherein, y sub 2 minus y sub 1 all over x sub 2 minus x sub 1. So, let's say ito yung uh, y sub, uh, x sub 2 at y sub 2. Tapos, ito yung uh, x sub 1 at y sub 1. So, kung i-apply natin yung formula, so, ang ating uh, coordinates dito is ano? So, di ba, 1, 3. And then, yung ating uh, x sub 1 and y sub 1 is ano? So, 0, 1. So, kung i-apply natin yung uh, formula, so, di ba, ang uh, x sub 2 is 3, tapos uh, y sub 2 is 1, tapos ang ating x sub 2 is 1 and then 0. So, ang slope natin is equal sa 2 over 1 or 2 na lang. Pero kung i ano natin, bibilangin natin siya. So ang ating run is 1, tama diba? Ang ating rise is 2. So 1 2. So ang slope natin is 2 pa din. So 2 over 1. And then guys, diba ang alam natin kapag eh uh, ito yung formula or sabi natin final minus initial value. 'Di ba delta 'yon? Or yung change So let's say change in y So equal siya sa y sub 2 minus y sub 1 Or yung change in uh, x naman Is equal sa x sub 2 minus x sub 1 So yung gagawin natin So ito Ipapalit natin dito, dito sa numerator And then ito naman sa denominator So kaya magiging ganito sya Yung slope is equal sa delta y over delta x na lang pero kung sakaling hindi maging linear yung ating function or sa pa curve, okay, pa ganito, yan. tapos may natin tangent line, and then gusto natin makuha curve niyan, syempre yung kanyang uh, delta x is approaching na sa 0. And kapag ganun yung case, or yung ating delta x is approaching na sa 0, or pa paano naging approaching sa 0, sir? So let's say yung ating x sub 2 is uh, 2 ito na naman. So, 2.001. Tapos, ang x sub 1 natin is a uh, 2. So, syempre, kapag uh, yung delta x, di ba equal siya sa uh, x sub 2 minus x sub 1 or final value minus initial value. So, magiging equal siya sa 0. Point, ano? 0.001. na lang. Or sabi natin, approaching na siya sa 0. So, magkakaroon lang ng limit yung ating function. No? So, kapag ganyan yung ating uh, equation, so, ang gawin lang natin, eto, papaltan natin ng d, tsaka eto, papaltan natin ng d. So, magiging slope natin is equal sa dy over dx. But we already know that the slope of the tangent line is the derivative of a function. So, ibig sabihin yung slope is equal sa f prime of x. When di ba yung ating slope, Inga lang kapitan natin so equal lang siya sa dy over dx Ibig sabihin dy over dx is same lang din sa f prime of x So therefore yung ating uh, dy over dx is yon ganun din lang din yung kanyang uh, equation So the limit of function of x sub 1 plus uh, delta x minus the function of x sub 1 all over delta x and the ating delta x is approaching sa 0 ibig lang sabihin nun, kapag naka-encounter kayo ng ganito, so for example, given ka ng uh, function, 2x cube plus uh, 3. So, kanyari, inahanap yung kanyang dy over dx. So, ibig sabihin, so, samat ito kanyang sagot, no? Kapag na-encounter ka ng f prime of x, So, yun lang din. So, same lang din yung operation or samat ito lang din yung kanyang uh, gagawin. Pero kapag na-encounter ka ng ganito, so, y prime, so, ang sagot lang din dun is ito. So, different uh, operation or different uh, symbol sa pag-operate ng uh, derivative, pero pare-pares lang sila na ibig sabihin. Or we can write this uh, dy over dx as, ano, so, the derivative of y with respect to x. So, kasi okay, guys, na no, i-treat nyo to as, ano, as operator. So, sum at inahanap niya is yung derivative ng y with respect sa x. Okay, example number 1. So, find the derivative of the function f of x is equals to 3 over x. So, ang method sa pagkuhan ng derivative is same lang din sa pagkuhan ng uh, slope ng tangent line. So, same lang din sa ginawa natin sa slope. No? So, ito magiging so, limit of the function So yung function natin, 'di ba, is 3 over x. So gawin natin 3 over x to. So ito 'yon. So lagyan natin ng ano. Bracket. Tapos minus, ito 'yon. 3 over x. When 'di ba pag nag-evaluate ka, 'yung x is papalitan mo ng ano, ng ito, itong nasa loob na 'to. So ito magiging x sub 1 plus delta x and then ito naman magiging so ano papalit mo is ano x sub 1 all over delta x. Where in ating delta x is uh, approaching sa 0. Kaya magiging ganito siya. No? Okay, after evaluation, so ang gawin natin is simplify lang natin itong equation na to. Ang mangyari dyan, yung denominator is delta x pa din, pero yung numerator is gawin natin isang term na lang. So, kasi diba dalawang fraction to. So, pagsamay na lang natin sila. So, hanapin natin yung kanilang uh, LCD. So, dahil uh, hindi constant yung yung denominator nila. So, ang LCD nila is yung kanilang product na lang. So, x sub 1 times delta x plus x sub 1. So, parang ganito gagawin natin guys. So, for example, given ka ng uh, 2 over 5 minus uh, 3 over uh, 4. So, para maging isang term na lang to or mapag-amay uh, na sila. So, di ba ang gagawin dyan is hanapin yung LCD. So, ang LCD ng dalawang to is pwede rin namang at uh, 20, di ba? Or 5 times 4 is 20. So, wala naman sa least common denominator. So, itong uh, least common multiple, itong 5 at 4. So, ang LCD natin is uh, 20. So, di ba para makuha itong uh, second version ng ating uh, fraction or itong 2 na to. So, ang gagawin natin dyan, so 20 divided by 5, di ba? Ganun ang ating ano. So, divide, tapos multiply. So, 20 divided by 5 is 4 times 2. So, magiging each dito. Minus, so, 4. So, 20 divided by 4 is 5 times 3. So, magiging 15 siya. So, therefore, ang ating sagot is 8 minus 15, is equal na lang sa 7 over 20. Or negative 7 over 20. Okay, so balik tayo dito no, sa ating uh, pinak function So, mangyari dito, so eto, denominator na to, divided by eto. So, syempre, ang product or ang uh, quotient is eto, x sub 1. So, x sub 1 times 3 is 3x sub 1. Tama, di ba? Minus, di ba, ito ating uh, operator. So, minus So, eto, divided by x sub 1. So, eto matitira. So, x sub 1 plus delta x times 3. So, ang magiging sagot is 3 times x sub 1 plus delta x. So, to simplify further, so, ang gawin lang natin, so, copy natin yung denominator. So, delta x plus same lang din yung add uh, denominator, no? Dito. So, x sub 1 times x sub 1 plus delta x. So, gawin natin dito, itong uh, negative 3 is i-distribute natin sa dalawang term na to. So, negative 3 times x sub 1. So, negative... So ito, ito muna yung pala. Yung uh, unang term. No? Minus. So, ito na nga. So, negative 3 times x sub 1. So, negative 3 x sub 1. Minus. No? So, negative 3 times uh, delta x. So, negative 3 delta x. Kaya, nag-arrive tayo dito. And kung titignan natin mabuti, eto kapag pinagcombine natin tong term na to is magiging zero lang tama di ba so kaya eto magiging uh, itsura niya so para mas mapasimplify pa so di ba alam natin kapag 2 over 5 so di ba same lang siya sa 2 divided by 5 or yung numerator divided by denominator so ang gawin natin etong numerator na to is i-divide natin ng delta x. So, kaya magiging ganito siya. Tama, di ba? So, ito yung numerator. Divided by denominator. So, di ba? Same lang sila ng ano. Ng ibig sabihin. Tapos, ito para ma-multiply natin. So, ang gawin natin, hanapin natin yung reciprocal nito Or magiging 1 over delta x na lang. So, yun. So, naging multiplication na. And then, kung titingnan natin mabuti, ito is makakancel. Tama, di ba? So, makakancel yung delta x. So, so, dahil So, dahil nakasana na ating delta x, so, pwede na natin apply yung ating limit. So, next, apply na natin limit sa numerator and denominator. So, ito magiging limit of negative 3 as delta x approaches 0. And sa denominator naman, so, limit of x sub 1 square as so, delta x is approaching sa 0. Plus, so, ito magiging a uh, limit of uh, x sub 1. As delta x approaches 0 Approaches 0 And then limit of Delta x As delta x approaches 0 So for the f prime of x So etong uh, numerator So negative 3 pa rin sya Tama, Diba dahil constant sya And then next So dahil hindi pares tong variable na to Tsaka eto So delta x to eto uh, X of 1 So, i-treat natin siya as constant na lang. So, magiging x sub 1 square din siya Plus, ano? So, ito. So, dahil si hindi sila pares ng variable. So, magiging x sub 1 pa rin yan. Times. So, ito. So, magiging 0. So, for the derivative of x. Or, the derivative of the function. So, equals sa negative 3. Tapos, x sub 1 square. Plus. 0 times ito so 0 pa din or somewhat, ito magiging ano niyan kakalabasan Or yan. so the function of uh, or the derivative of the function is equal sa negative -3 over x sub 1 squared